Beloved. beloved Boss Mike Boss Mike Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa aman dako ng mundo na roon kayo. Siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat. Eto na nga mga kababayan. Ano? Nako. Mm Ito. -mm. Ah, hindi, ito muna kay Robin. Kasi ito si Robin eh. Oh, yan, patingnan ninyo. Kung hindi tatakbo, sabi dito ha mga kababayan. Oo, oh, oh, sabi ni Sal Panelo. Kilala nyo naman si Sal Panelo, di ba, Boss Carmelita Cres? Oo, oh, oh. ano sabi? Kung hindi tatakbo, si former President Duterte. Ha? Ah, grabe, no? Talagang ipinipilit pa rin nila si Duterte. Kung hindi tatakbo, si former President Duterte, oh, I will push Senator Robin Turan. Oh. Oh, ayan. Tingnan niyo mga kababayan. Eh ano ba nagawa na nitong si Robin? Bukod sa ipagtanggol ng ipagtanggol ang isang nyakis, ha? Dahil daw ay uh, matalik na kaibigan. Da dapat daw pag matalik na kaibigan, kahit na ano pa, gaano kasama walang iwanan. Yeah. 'Di ba? So ito na. Ito nga yung itinutulak ng Duterte Group. O, oh, kita niyo naman. Uh, oh, ipapalit kay Sarah na isa ring ano, iengot-engot. Walang ibang ginawa kundi ano, ha? Kundi kumain ng kumain ng salapi. <laughs> Di ba? Disperado na ba itong uh, mga kampo ng mga Duterte? Dahil wala na ba iba silang uh, mapili na ipang uh, tapat o ipang takbo kundi etong si Robin Padilla o kaya esipal eh, si pa dating Pangulong Duterte Unang-una, mga kababayan, abay, hindi pa kayo naaawa doon sa matanda, halos hindi na makalakad. Buti siya na kung pareha sila ni uh, Enrile, mga kababayan, na ang uh, mga kinakain ay e saluyot, magulay. Alam nyo, ang mga Ilocano, tulad namin, mga Ilocano, mga kababayan, ano? Eh, mahihilig kami sa gulay. Oo, oh. di ba? Nakakainis lang ano, mga kababayan, itong grupo ng mga Duterte, manyakis at saka manyakis at saka isang mangkanor at isa pang mangkanor. ba? Diba? Bakit nga ba? Pilit nilang gustong patakbuhin pa. Itong uh, si ano, si uh, dating Pangulong Duterte. Samantalang, abay, hirap na hirap na lumakad, tumutukod na nga lang, nanginginig na, inatake pa. Diba? At pag uh, nagsasalita, sa intablado, abay nanginginig ng buong katawan. Halatang halata panginginig. Makikita nyo yan, pagka nagsasalita, merong nakaalalay yan sa likuran. Di ba? Baka mamaya, bigla na lang yan, bumagsak. <laughs> Tapos, etong mga lintik at mga hindot na mga ano, na mga trapong mga politikong kakampi neto, abay gusto pang patakbuhin. Bakit? Bakit hindi na lang kayo? Kayong mga nananawagan na patak tumakbo si dating Pangulong Duterte, bakit hindi na lang kayo ang tumakbo? Bakit hindi na lang kayo ang magpasikat dyan? Bakit kailangan nyo pang gamitin yung matanda para sa spotlight nyo? Sa tingin nyo, aabot pa yan? Sa tingin nyo, aabot pa ang uh, dating Pangulo sa mga susunod na taon? ba? Diba? Tingin ko hindi na aabot yan ng uh, <laughs> ng 2028. Si ano, si Digong, eh ngayon pa lang oh, kaka, kaka ano pa lang ha, kakatapos pa lang yung termino niya bilang pangulo. Kita niyo naman yung kanyang uh, kalagayan, yung kanyang uh, kilos, yung galaw. Abay, mahinang mahina na. Eh tapos gusto patakbuhin. Ngayon, ang uh, ano nila, plan B nila, kung hindi tatakbo ang dating pangulong Duterte, ha? Eh si Robin na lang daw ang tumakbo. Oh, eh Ma'am, wala naman sa rules of Senate na bawal magsuklay ng bigote. Diyos ko po, Robin Padilla, Vice Presidente. So, ngayon, mga kababayan, ang pinagtataka ko dito, hindi na ba, hindi ba pwedeng uh, kumuha sila ng maayos-ayos? Hindi ba pwedeng uh, si na lang? ko <laughs> na. So mga kababayan, ano masasabi nyo rito sa ginagawang uh, mga plano na uh, grupo ng uh, mga Duterte? Ito, oh, kita nyo ha. Pakita lang natin. Sabagi na ipakita ko na ito kagabi. kaya nyo, yung sumusuporta sa mga Duterte mga kababayan, ay eh, kakarampot na nga lang, sabi nga ni Coach Jarrett. Kakarampot. ba? Diba? oh Yan ba yung sinasabi ng mga DDS? na nagpanalo kay Marcos. Samantalang yung undecided, 45% mga kababayan. Oh, eh, e, eto malaking porsyento to ha. Eto yung mga nag i Mga kababayan, kung totoo, sabi ko nga kagabi, kung totoo na itong mga Duterte, itong mga DDS, sama-sama na natin mga DDS, ay uh, ang uh, magpapat nagpanalo kay Pangulong Bongbong Marcos, ikita eh, nyo naman, kakarampot lang sila. 20%. Malamang pa, etong mga undecided, mga kababayan, itong mga hindi pa nakakapili, ah, itong mga ito, ay eh, malamang, eto ang magpapanalo. Maaaring ipanalo. Malamang, ha, kay Pangulong Marcos. Pero, itong 20% ng uh, grupo ng mga Duterte, sa tingin nyo, may ipapanalo si Marcos. Hey, Palabong malabo. Marami nang may ayaw sa mga Duterte. Ito na. etong nilabas na survey na ito. Ito'y maliwanag na maliwanag na. Na konti na lang. Eh baka nga ito sa mga susunod na araw, susunod na buwan at susunod na panahon, mga kababayan, itong mga pro Duterte na ito, sa patuloy-tuloy na paglabas ng mga kaliwat kanan, ha? ha? kaliwat kanan ng mga ka kalukohan ah, kabulastugan ng mga Duterte na gawa ng uh, grupo netong uh, Duterte group sa pangunguna netong si uh, Digong, sama nyo na si Kibuloy, ah, sama nyo na si Sara. Yan naman talaga yung mga nagpapakilalang leader at kinikilalang leader ng mga DDS, ng mga Duterte group. ba? Diba? Kung yan, mga kababayan, ay uh, mahimasmasan ha? at mauunawaan uh, maunawaan itong uh, mga pinapakita ah ng uh, mga nag-expose at hindi lang ini expose o binubo ko mga kababayan na ah. hindi lang bakit kasi may patunay may patunay at may nagpapatotoo sa mga akusasyon laban sa kanila mayro mayroong uh, mga nagpapatotoo tulad ni uh, Trillanes tulad ng uh, China maging uh, ang official ng China ay eh, nagsasabi na nga na ang uh, Duterte ang uh, administrasyong Duterte ang siyang nakipagkasundo sa kanila para ano, ibenta o ipagkasundo, ipagkanulo nila yung mga teritoryo natin dyan sa West Philippine Sea. Na ang gusto nila ngayon, mga kababayan, ay eh, ipamigay na lang. Nakita nyo naman yung mga tagapagtanggol nila na hindi man lang nila mabanggit, mga kababayan. oh, di ba? Hindi nila mabanggit o ipagtanggol man lang yung teritoryo natin. Bakit? Kasi sila, mga kababayan, eto ha, pansin ninyo. Kasi etong mga tagapagtanggol ng mga Duterte, alipin ito ng kanilang paniniwala at pag-iidolo, o pag- sunod. Siguro dahil sa bayan, ah, ba diba? Dito, sa mga Duterte. Nakita nyo? Tapos sigaw sila na sigaw, makabayang kami. Makabayang kami. Alam nyo mga kababayan, sa mga kasama natin, ako, kapag kami nakikita tayong mali dyan sa panunungkulan ng Pangulong Bongbong Marcos, ay bakit hindi natin tuligsain? ba? Diba? Tuligsain natin kasi may mali. Pero, alam nyo, eto sinasabi ko, ano ba nakikita nating mali? Meron ba kayo nakikitang mali sa panunungkulan ng Pangulong Bongbong Marcos? Ngayong etong mga mismong mga oposisyon, bagong oposisyon, etong mga grupo ng mga Duterte, aba, e eh, wala nga silang makita kundi puro fake news, Paano naman natin kakampihan? Paano naman natin na uh, sasamahan itong kanilang uh, mga ha uh, mga pinaglalaban na puro kasinungalingan. Ayoko naman uh, darating yung panahon, mga kababayan, na sasabihin nyo, eh sino ngaling tayo? Di ba? Dahil sa sobrang paghanga nila sa politiko, kung ano na lang yung sasabihin ng politikong sinusuportahan nila at sinasamba nila, mga kababayan. Aba, ayun eh na lang din yung gagawin nila. Kaya nga ang sabi ko at uh, lagi ko uh, tanong, mga kababayan, bakit nga ba itong mga ito, itong grupo ng ito ay hindi natin ma mapakinggan o marinig man lang para tuligsain? sa in. Ha? Itong uh, itong uh, China, itong mga talagang uh, nagiging uh, para sa akin eh, kalaban na natin ito eh. Itong China pagdating sa mga yan, pag-agaw nila ng teritoryo. Eh atin na atin niya, kita niyo tulad nito pinakita ko kagabi, siya hindi papakita ko lang, siya hindi pa nakakakita nito, ha. Oh, tingnan niyo. Oh, eto na yung China doon sa dulo nitong araw na to, Nakulay pula. Oh, ito naman yung ano, yung Spratly. eto naman Scarborough show. Shoal. Oh, eto ha. eto yung Scarborough, eto yung West Philippine Sea, ito yung Spratly, mga kababayan pa ba natin i-explain yan? Kung kanino talaga yung teritoryo na yan na pinaglalaban ng Pangulong Bongbong Marcos para sa kanila, abay hayaan na natin ang China na lumapit sa ating mga teritoryo, na kubkubin nila, o nasyakupin nila yung teritoryo natin. Eh, konting-konti na lang to eh. Ha? Konting-konti na lang oh. Nandito dito na sa Palawan. Ito naman oh, konting-konti na lang oh. Nasa Luzon na. So gusto ng mga Duterte, mga kababayan, palapitin itong uh, mga ano, mga incheck itong mga Ah, itong mga banyaga na sumasakop sa mga teritoryo natin. Nakakalungkot lang kasi yung pag-aakala natin na mababago nila yung ating bansa, yung pag-aakala natin na nagmamahal itong uh, grupo na ito, itong grupo ng mga Duterte na to. Walang ya, binenta pala tayo. So, kayo mga kababayan, iboboto nyo pa ba? Pauupuin nyo pa ba itong mga tao na ito na silang dahilan kung bakit nawala Ah, hindi naman nawala kung bakit tayo ngayon ay nakikipaglaban, nakikipag nakikipag na hindi naman dapat, 'di ba? Oh, nakikipagtalo na hindi naman dapat, ha? Ah, Sa ating mga teritoryo, 'di ba? Ay nako. Ilulok-lok nyo pa ba itong mga tao na to? Ito, itong mga nasa picture. Ha? O, uh, ito daw eh. Kung hindi daw tatakbo ang dating Pangulong Duterte, ito, ipopush nila si Robin. Siguro, at si Sara magiging presidente. So, ano ba ang uh, tandem nila? Ha? Inday uh, Padilla? O, oh, Duterte Padilla ba? Ha? So, ang uh, magiging uh, tandem, si Ha? Uh, doterte at Padilla. So, dupa. O, dagdagan nyo ng NG, -NG. dupang. Di ba? Oo. Di ba? Oo. So, kung ang uh, magkakatandem ay itong si Padilla at saka si Sara, o, oh, di dupa. O, oh, dupang. Ganon, di ba? Ang dudupang na mga ito eh. Ay, nako mga kababayan. Hi Cherbera po, laging nagpapaalala, malin natin ang ating kapa, ipagdasal natin lagi ang ating bansa. Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa aman. Dako ng mundo. Naroon kayo. Syempre, magandang buhay na rin para shooting lahat. I believe Boss Mike.